Magandang araw sa inyong lahat. Today ay gusto kong i-share sa inyo ang Pinakbet Pagkaing Pinoy. Paano magluto ng napakadali o isip pinakbet panlasang Pinoy. Pero bago ang lahat, please don't forget to subscribe sa aming channel. At handa na ang ating mga ingredients, kaya let's start. Una ay maglagay ng 3 to 4 tablespoon na oil at ilagay ang 1 medium onion or pwede din dalawa kung ano ang gusto ninyo. Sa akin gusto ko isa lang ang ilagay at pagkatapos niyan ay isunod natin ang garlic. Mga 3 piraso or pwede din dagdagan, depende sa inyo. So ayan, antayin lang natin na medyo mag-brown ang onion at ang ating garlic at isunod naman natin ang ating kamatis. Sa aking version ay nilagay ko yung cherry tomato, 4 mga maliliit siya. Pwede din isang malaking kamatis. Ayan, pagkatapos niyan ay ilagay natin ang 1/4 kilo na chicken fillet or pwede din yung karne ng baboy, pwede din isda, depende sa inyo. Para sa akin, mas gusto ko yung chicken. Ayan, mix-mix lang natin. Pagkatapos ay ilagay na natin ang kalabasa at saka sitaw. Depende sa inyo. Sa akin, 2 piraso ng kalabasa, slice ng maliliit, and then isang bunch ng sitaw. Ayan. O diba, colorful na siya. At pagkatapos niyan, ay ilagay naman natin ang isang eggplant at isang maliit din na ampalaya. So ayan, meron ng kalabasa, sitaw, talong at ampalaya. Pasensya na walang okra dito kaya medyo nahihirapan ako. So, lagyan ko ng 1 cup water. Para may sauce, mas gusto ko yung medyo may kunting sauce ang aking pinakbet. At pagkatapos niyan, lagyan ng 1 teaspoon na pepper. Kung gusto mong maanghang, lagyan mo ng 2 teaspoon ng pepper. Pagkatapos niyan, 2 to 3 tablespoon of soy sauce. Kung hindi ka maglagay ng salt, ay pwede dagdagan mo yung soy sauce mo. Sa akin naman, naglalagay ako ng 1/2 teaspoon na knorr powder para dagdag lasa. Pwede din yung ating magic sarap. Pero optional lang siya ha. Ayan, takpan natin mga 15 minutes. Kasi sa akin, mas gusto ko yung medyo half-cook. Di ko gusto yung overcook. So, 10 to 15 minutes, pwedeng-pwede na siya. Then, i-mix natin. Ayan. So, pwedeng-pwede na siya. Half-cook na half-cook. Pero kung gusto nyo overcook, dagdagan nyo ng another 10 minutes. Or pwede kung mas gusto nyo mas maraming sauce, lagyan nyo ng dagdagan ng 1/2 cup na water. So, ayan. Perfect! Ready na ang ating pinakbet. Napakadaling paggawa o pagluto ng pinakbet. Ang ating mga sangkap ay bawang, onion, kamatis, yung chicken fillet, ampalaya, kalabasa, sitaw, talong. Of course, pwede lagyan ng sayote, lagyan ng okra. Pero dito wala kasing okra. Meron naman ako sa garden pero hindi pa siya pwede i-harvest. So ayan, perfect na nakapagluto ako ng pinakbet dito sa France. Yummy, yummy, yummy. Half-cook at pati ang aking asawa ay gustong-gusto talaga ang ating pagkaing Pinoy, lalong-lalo na ang pinakbet. Thank you for watching at sana ay nagustuhan ninyo ang aking recipe for today na pinakbet, pagkain at panlasang Pinoy. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe sa aming channel. Magandang araw sa inyong lahat.